Hello guys, ito na naman po tayo para mag-share ng kaalaman about sa electronics. Ngayon, ito po yung speaker ko na ginagamit ko sa pag nag-example ako ng nagde-demo ko ng paano magkabit ng Bluetooth. Ngayon, ang nangyari dito, nasira naman. So, ayan, pakita ko sa inyo paano i-repair yung ganitong mga klaseng speaker. So, ayan muna natin kung ayan. So, ayan, nakita nyo, walang power. Meron siyang ilaw kasi dito, kulay blue. So, dito mag-i-repair. Ito trouble muna natin siya. So, makikita natin kung ano naging sira ng speaker na to. So, tingin ko to, power, primary. Ayan. So, tara, baklasin natin. Hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, like and share na po ang aking video. So, ayan po, ayan. So, medyo tagal din po ako hindi nakapag-upload ng aking video. So, busy rin po kasi sa trabaho. Ayan. So, nakita natin, hindi po siya walang power. Ayan. So, ayan. Kita nyo, naka-on siya. Wala talaga. So, ayan, baklasin natin. So, cut natin para mas mabilis. So, ito na guys, nabaklas na natin. So, ngayon, ang first step natin, back to basic po tayo. Mas maraming madali kaysa sa mahirap. Ayan. Yan yung pag naman mahirap, yung tinatawag na bangungot sa mga electronic technician. Linggo o months pa nga yung iba bago mahanap yung sira. So dito napaka lang. So ito yung primary niya. So ang minsan ginagawa ko rito para hindi ako nahihirapan. Naghahanap ako ng power supply. So kung nakikita nyo, medyo on lang naman yung mga parts niya. So madaling i-trouble. Yan, te-test natin. So kailangan marunong kayong mag-test ng mga electronic components yan. Nakita nyo. Yan, diode, capacitor, yan, diode. So dito, first step gagawin natin, syempre sa plug muna. Yan. Hindi tayo pwede pumunta muna doon sa secondary kasi nandito walang power eh. So ayan, times 1. Times 1 tayo. So makikita natin sa mga viewers natin. Ayan, times 1. So basic lang po. Ayan. So ayan. Kaya din nyo po i-calibrate kasi ano naman yan eh. Tawag doon. Yung continuity lang naman kailangan natin eh. Ayan. So dapat to makuha niyo yung dulo sa dulo. Ayan. So kung sabihin natin ito buo, kung sira, malay nyo dito lang sira, tapos dito kayo nagkalikot, lalong hindi nyo magagawa kasi hindi kayo nagsimula dito. So dapat dito muna kayo. So tingnan natin yung kanyang wire, line 1. So, pwedeng naman dito. Bahala kayo kung saan nyo gusto. So, ayan. Test natin. Ayan. Hindi pumalo. Sa kabila naman. So, ayan, pumalo. Ginawa ko kasi, inon ko siya. Ayan. Inon ko. So, hindi na ako sumundot dun sa loob. Kasi, dito. Ayan. Sabihin, pag sinundot ko siya dito, ayan. Ito siya, kabila. Ay. Mali. Ayan, dito. Ayan. Sige, ang gawin na lang natin para mas madali para sa inyo. Yun na lang munang dulo. Ayan. So, hanapin natin. Ayun, sa loob. Test natin.
So ito na lang muna kabila. Bulog. Ito. Ben, yan, ito yung linya niya. Kabila. Ayan. So ito, nakita nyo guys, yung kulay blue. Ayan. Papunta dito, palabas. So ito yung naman kabila, meron siyang fuse. So susundo tayo na sa loob. Ay. Ayan. Ayan guys, sabihin buo yung ano niya, wire niya. So ito, ayan. Ito natin. Ay no. Tapos dito naman sa kabila. Ayun. Ayan guys. Wire. So ito naman. Test naman natin yung fuse naman niya. Ayan. Test natin. Double check din. Ayan. Oh. Sabihin, continuity. Buo. So, yan. Pangalawang ano na tayo. Good yung fuse. O, good din yung saksakan board. Ayan. So, tayo pupunta rito. Ayan. Punta na tayo sa primary. Para siguro na talaga map na kuryente. Sa natin malaman. Sasaksak ko ngayon. Ayan. Ayan. So, ito yung supply ng 220 niya. 110, 110. Ayan. Press 110 po yan. So, ayan. Ganyan sa 220. Kaya susundutin ko. Ayan po. Ayan. Pumana. 220 po ang ano niya. So, may pumapasok na ng kuryente rito. So, bakit ganun? Hindi siya nagpa-power on. So, check natin yung capacitor niya rito. Yung filter. Ayan. Yung 400 volts by 10 UF. Ayan, check. So, may pumasok na kuryente rito. So, yan. So, ang magiging step natin dito, susunod, check natin yung mga diode na yan. Baka may shorted. Ha? Iisa-isay natin yan. So, bago pala natin i-test, yung nakita ko tong, ayan, may protector pala dito. Ayan, NTC. Yung tinatawag na negative temperature coefficient. Isa sa protector yan. Para din siyang tawag dito, fuse. Kasi dadaan din siya ng ng line ng linya ng isang linya. Ayan Kung makikita nyo siya, nakatap din doon sa kabila, yung sampa niya. Ayan. So, tingnan natin. Kasi kadalasan na ito, may crack pag nasisira. So, okay naman siya. Nako, ito pala may crack. Ayan Kita nyo guys. Ayan may crack. May crack yung natin, NTC. Ayan May crack siya. Ayan. So meron na tayong isang nahanap na sira. So bago natin check din natin yung ibang niya. Meron pang ibang ito kagaya na to. Check din natin tong diode. Ayan, baba. Tutungo ko lang guys. Ayan. So doon po sa mga share ko lang sa inyo yung diode. Pag ang gamit nyo analog, opposite.
So ang positive natin is yung black. Ayan. Kasi ang alam ng iba, yung may guhit ang positive. So mali. Pag analog, pagka naman digital, dapat ang digital gamit nyo na tester, tama yon kasi ang pula niya positive. Ito magiging positive niya yung walang guhit na yan. Ayan. Ito kasi ang negative. Kasi dito pag sinundot nyo yung pula, ito kagaya na to, susundutin ko. Ayan. Tapos to, sa walang guhit. Makikita nyo, papalo siya. Yung test probe. So, yun. So, ito. Ayan. Pag binalitad mo naman siyang ganon. So, ayan. So, check din natin. So, yun. Sinay ko lang sa inyo. Additional knowledge din. Para magtataka kayo pag gumamit kayo ng analog saka digital. Ba't parang baliktad? So, yun yung matuturo sa inyo ng tama talaga. Para sa akin. Kasi yung yung digital. Kasi pag nag-check kayo ng mga kagaya niya, mga transistor sa amplifier, magtataka kayo, di nyo makukuha yung base collector emitter. Kundi nyo rin kasi kabisado gumamit ng analog. Kasi baliktad PNP, NPN. Yun lang. So, dito, check natin. So, times rin po tayo. Ayan. Check. So, nakikita nyo. Ayan. Check natin. So, hindi natin maiano na. Ayan. Ayan, para kita. Pumalo, opposite. Hindi. Dito, kabila. Pumalo, baliktarin natin. Okay, good. Kabila naman. Yan, pumalo. Opposite, hindi. Okay, good. Last. Sana. Last. Yan. Hindi pumalo. So guys, medyo mahirap kasi pagka medyo yung gamit natin kasi hindi ko maipakita sa inyo dahil mukha na to. Tapos ko muna dito. Last na lang. So yan. Yan, pumalo siya. Ayan. Pag binaliktad naman natin. So, okay, good. So, dadaan siya dito. Filter. Ayan. So, meron pa rito isang diode. Ayan, malaki naman. Check natin. Kasi, papunta na siya ng secondary. Hindi niya masuplayan yung secondary. Ayan. So yan, check natin. So chopstick method na lang ginawa ko para kita nyo. So yan. Uy, nako, kabaliktad. May continuity. So balik sira. Uy, natin. So dapat ayan sira yung itong diode. So na pinpoint natin, hindi lang isa ang sira, ito saka itong isang diode. So yun, check natin na maghanap muna. So cut natin, mangangahoy lang muna ako ng pyesa. So hello guys, ito ngayon nakahanap na ako. So sa isang power supply ng computer ako nakakuha. So ayan. So cut natin para ikabit.
medyo matagal eh. So ayan, yun lang naman i-replace natin. Cut uli natin. So guys, ito na tayo na i-replace na natin yung nakuwang. Ito po yung binaklas natin. So ayan, ito yung may crack. Ayan, kita nyo. Ayan. So ito yung isa. Ito yung diode. So check natin para makita nyo na talagang shorted yung, so ayan, times 1. Times 1. So ayan. So ayan. I-reverse natin siya. Ikot natin. Yeah, so sira talaga. So ito kahit hindi ko na ano to. So ayan, meron na siyang crack. Ayan oh. NTC. $5D11. So dito ang ni-replace ko rito is NTC 5D15. So ayan. Mas malaki siya. So ayan, kita nyo guys. Mas malaki yung NTC na to. Ayan. Okay, test natin. Para alamin kung okay yung ano natin, trouble. So ito. So meron siya ilaw dito na indicate. Ayan. Oh, ayos ah. Ayan guys. Na ano natin yung kanyang tawag dito, yung sira na isang diode sa isang NTC. So ngayon, tetest naman natin kung gumagana yung ano. So doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe na po kayo. Marami po kayo matutunan sa YouTube channel ko. Saka huwag pong kalimutan i-click ang notification bell at i-like and share na po ang aking YouTube channel. Ayan. Lagay natin yung speaker. Ayan. So ayan, test na natin. So yun lang guys, marami tayong natutulungan na mga gustong matuto na mag-repair na DIY na hindi na kailangan magpunta pa ng mga schooling. So dito lang matututo na tayo eh. So wag pong kalimutan na safety first kasi kuryente po yung pumapasok dito. Live na po yan. Baka po kasi yung kuryente. Dapat laging presence of mind na tandaan lagi yung ating safety. So ayan. Baliktad data. Baliktad. So ayan guys, gumagana na yung ating speaker. Siyempre dapat non-copyright. Hindi pwedeng. Ayan. Ayan guys. Oo. O, diba?
Ayos ba mga idol? Yan guys. Ayos na. Ayun lang po guys, at maraming salamat. Sana marami kayong natutunan sa aking video. At yun lang. Bye-bye.